Yo, what's up, yo? My name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya Cubay, and welcome to my YouTube channel, PJ. Yon. So for today, guys, it's another episode of our Earn Money Online. And this time, we are going to talk about yung mga online jobs na available for students. Yon. Madami kasi talaga nagtatanong, guys, if estudyante ba, pwede ba mag-work online? Ang sagot dyan, definitely yes. Yon. So yun yung pag-usapan natin, guys, kung ano yung mga websites na pwede nating pasukan na pwede mag-apply yung mga students, di ba? So, ito yung mga online jobs na available for students, guys. Ito yung pag-usapan natin. Yung una, guys, is yung medyo extra income lang talaga to, guys. Yung tinatawag natin mga online surveys. Actually, if students ka, pwede ka mag-join ng mga online surveys and you will be paid per survey yung guys, yung bayad natin dito. Usually, nag-range yan na yung iba $0.5 to $1 per survey, di ba? So, yun, not bad, but definitely hindi masyadong malaki yung kinikita dito sa online survey, and yung iba hindi kasi iba kasi yung qualification na hinahanap nila. So if students tayo, siguro there are yung mga surveys na hindi meant for us. So yun, medyo maliit lang yung chances na pwedeng maka-join yung students, but of course pwede talaga if they think that you are qualified dun sa hinahanap nila ng mga iba-iba. Kasi yung hanap nila na respondents, kumbaga, dun sa mga surveys, guys. Pwedeng estudyante yung hanap nila, pwedeng mga employed, pwedeng yung may family, pwedeng yung specific doon sa mga professionals, di ba? Ganon. So, basically, if there are available surveys that are meant for students, pwede nyo sagutin yun. But, recently, yung mga na-try ko ng mga surveys, medyo madalang na lang recently yung mga available na surveys, but depende kasi yon, depende sa qualifications ko, iba din kasi yung qualifications nyo, but definitely, pag students ka, pwede kayong sumali ng mga online surveys. So, may mga videos ako dyan, guys, tungkol dun sa mga online surveys, kung paano mag-join, paano mag-register, paano magsagot ng mga surveys, ano yung mga tips upang sagutin yung surveys, and yung detailed step-by-step guide kung paano mag-register, magsumagot, paano yung payment, gano'n. So, if you have time, guys, definitely you watch my videos, yung mga online surveys na pwede nyong salihan. Yun. So, yung mga online surveys na ito, guys, ito yung nakalist dito is yung lifepointspanel.com, mobrog.com, phlearner.com, surveytime.io, instagc.com, and of course, yung pinaka-recommended ko, guys, is yung Tangere Mobile App. So, you just have to install yung mobile app, guys. Available to sa iPhone or mga Android users. So, install yung Tangere, guys. And napakadali yung mga surveys, and every week, guys, I imagine that every week may prizes sila na giveaways, na bibigay na sila ng cellphone, ng mga rubber shoes, gano'n, may dream vacation, gano'n, mga cash prizes, at madami pang iba. So, yun, install na kayo, guys, and of course, use my referral code for added points. Yan. So, yun, guys, i-try nyo yun. Definitely, madaming surveys na available dun sa Tangere Mobile App. So, yun, install na kayo, guys. Install now. So, yung second naman natin, guys, is yung website na talaga na pwede nating pasukan, pwede tayong mag-register, at pwede tayong maghanap ng ating online jobs. Yun. So, ano yung mga website na ito, guys? First is yung onlinejobs.ph, freelancer.com, and yung third natin is yung Fiverr.com. Yun. So, may video din ako dyan na ginawa previously, guys. So, pwede nyo din panoorin so that you can watch yung detailed step-by-step, guys, from registration, kung paano maghanap ng work, ano yung mga work na commonly available doon sa mga websites na ibanggit natin. And yun. So, eto, guys, commonly yung sa mga students, ano ba yung pwede nating pasukan ng mga jobs na online, di ba? So, eto yung nilist ko, guys. Basically, yung kayang-kaya kahit mga students, di ba? Yung virtual assistants, napaka-common nun, guys. So, basically, it's like online secretary kayo, kumbaga online secretary kayo nung for example, may mga businessman, gano'n, na kailangan nila ng assistant, like for example, yung i-schedule ng activities nila, ganon. Sasagot ng email, ganon. So, yung may mga ganon, guys. So, yon, definitely madaming available dun sa onlinejobs.ph, and of course, pwede din kayo maging virtual assistants ng mga e-commerce, kumbaga, di ba? Ito yung mga nagbebenta, guys. For example, nagpo-posting kayo ng mga items for sale doon sa example sa Amazon, ganon. So, they are looking for these people
na pwede makapag-assist sa kanila, yung posting, gano'n, yung simple na copy-paste yung details, yung mga prices, gano'n, yung pictures, gano'n. So, napakadali lang nun, guys, and definitely madami naghahanap doon, yung mga e-commerce, di ba? And of course, yung sa dropshipping ng mga virtual assistants, in demand to ngayon, guys. So, yun, basically, naghahanap lang yun ng mga products na pwede nilang i-market for dropshipping. So, if wala pa kayong idea about dropshipping, guys, you can do a research, di ba? Madami dyan sa YouTube, pwede nyo i-google, guys, so that you can learn yung mga skills na in demand ngayon. And pag may skills na kayo na-acquire, definitely pwede na kayo mag-apply doon sa mga online jobs.ph, freelancer.com at iba pa. So, secondly, guys, yung graphics designer, diba? If you have some skills, diba, sa pag-edit, pag-Photoshop, ganun. So, definitely, in demand din kayo, guys. You can have an online job for that, diba? So, pwede kayo mag-design ng mga t-shirt, diba? Yung mga design sa t-shirt and yung mga marketing ads and campaigns, yung it's like yung mag-add lang kayo ng picture, guys, mga text, gano'n, na that you are marketing something. Like, for example, yung client niyo is into shoe business, gano'n. So, gagawa kayo ng mga collaterals, kumbaga marketing collaterals na you are promoting yung shoes niya. For example, kung anumang product yun, guys. So, basically, if you have this knowledge dun sa Photoshop, napakaganda, di ba? Napakadali lang. You just have yung picture, then yung i-edit yung background, gano'n, yung color, yung text color, yung prices, gano'n. So, yun. So, if wala pa tayong masyadong skills doon, di ba? If interested kayo, guys, may mga ways naman to learn those, yung mga Photoshop. Actually, kahit sa YouTube, guys, madaming nagpo-post yung masterclass na about Photoshop that you can learn from basic to advanced course, and it's free. So, di ba? So, napakaganda nun, guys, na opportunity for us, especially if yung mga hindi masyadong busy, di ba, is to learn yung mga skills na pwede natin gamitin so that we can apply it online, di ba? So, yun, pwede din logo maker, di ba? Definitely, in demand din yun if you are magaling kayo mag-design. For example, may mga companies kasi naghahanap ng gagawan sila ng logo, ganon. So, yun, napakadali din yun, guys. Napaka-in-demand din yun, lalo-lalo na sa Fiverr, yun. Sa Fiverr, guys, yun, bibisitahin natin yung mga websites mamaya, guys. So that you can actually take a look kung ano yung mga ino-offer doon ng mga services na pwede nyong i-offer din. Yun, di ba? So, yun. Third natin is yung writer, di ba? If mahilig kayo magsulat, di ba? Kahit mga estudyante, di ba? They have these skills, kumbaga, that they would really love to write, kumbaga. Depende. Iba't iba kasing topic, guys. For example, may mga clients naghanap na topic about yung personal life, diba? As a student, gano'n. And may mga topics din about, depende, about food, about diet, about health, diba? About spirituality, about sports, diba? About fashion, diba? About lahat. Technology. So, if may mga idea kayo ganun, guys, and if medyo may talent kayo for writing, diba? So, you can actually use it, guys. You can actually apply for jobs online that are looking for. Madami naghanap kayo sa yung mga tinatawag natin na online, yung article writer, kumbaga. Yung mga websites kasi ngayon, guys, especially yung mga companies or yung mga big brands or kahit anong mga businesses, they have these websites and they are looking for someone na pwedeng mag-update, kumbaga mag-update ng mga blogs that are related to yung mga products nila, di ba? So, yun, mamaya, mag-example tayo ng website na may may articles, di ba? So, yun. And lastly is if you have this talent for video editing, di ba? Kahit simple video editing lang, guys, if you can add text, you can add sound effects, yung mga transitions ng video. Actually, madami din naghahanap niya doon sa online jobs.ph and yun sa Fiverr, madami naghahanap doon sa mga skills na ganun, guys, di ba? So, yun. So, let us visit yung mga website na ito, guys, yung onlinejobs.ph, yung freelancer.com at fiverr.com, so that magka-idea din kayo, guys, kung ano pa yung pwede nyong i-offer. Actually, if titingnan ninyo kung ano yung mga hinahanap doon, or ano yung mga ino-offer doon, pwede nyong somehow, that could be your inspiration, kumbaga, that you can also develop yourself to have those skills and pwede nyo din i-offer, di ba? At sabihin natin, more competitive price, di ba? So, yan. So, let's visit, guys. Ito yung onlinejobs.ph, di ba? So, I have a video before. So, step by step, nag-guide tayo, di ba? Kung saan magla-login, ano yung mga kailangan na accounts, di ba? Ganun, email, ganun. So, basically, napakadali lang, guys. You just need a valid ID, di ba? Because they need to verify your
identity, ganon. So yun, I have a separate video for that, guys. So yun, I'll just post in the description dyan sa baba. So you can check it out, di ba? So dito, as you can see, pwede tayong mag-browse ng mga jobs na nandito na hinahanap nila. For example, ito, Instagram content creator, accountant, di ba? Amazon FBA account, virtual assistant, Amazon product manager. As you can see, di ba? Madaming naghahanap dito ng dito sa onlinejobs.ph, di ba? So ito yung mga currently available na jobs. So basically, yun, maghahanap lang kayo nung magma-match sa inyong skill sets, kumbaga, di ba? So yun, browse lang kayo, guys. Browse nyo kung ano yung feeling nyo na kaya ninyo, applyan ninyo. Yun. So yun. So basically, ganun din yung concept dito sa guys, dito sa freelancer.com. Basically, ganun din. 'Di ba? Magbo-browse ka ng jobs and applyan din ninyo. 'Yon, 'di ba? So ito, digital marketing, data entry, ganon, convert data from Excel, ganon. So 'yon. So actually, madami ding jobs na makahanap dito. So yung last natin, guys, is yung Fiverr.com. Ito yung it's like ito yung medyo sikat ngayon, guys, because yung bayad dito is yung per gig or per project based. Like for example, gagawa ka ng logo. So you will be paid each time na gagawa ka ng logo. Kumbaga, if may naghanap or may nag-accept nung job offer ninyo, kumbaga, job offer naman kung ano yung services na ino-offer ninyo. So yun. So may video din ako dito, guys, kung paano mag-register, yung step by step kung paano mag-register, paano mag-post ng gig. Gig yung tawag nila dito, guys, dun sa mga services na ino-offer. For example, pwede kang gumawa ng gig sa logo making, gano'n, pwede isang pag-design ng website, gano'n. So, dito lahat, guys, actually dito lahat kung ano yung kaya nyong gawin, pwede nyong i-offer. As you can see, pwede kayong mag-browse dito sa Fiverr.com, guys. As you can see dito, may naghanap ng mga graphics and design, di ba? As you can see, madaming options, di ba? Madaming list, kumbaga, digital marketing, if you are into yung mga social media marketing, SEO, di ba? Public relations, ganon, influencer marketing, at kung ano-ano pa, di ba? May writing, may video animation, music and audio, di ba? Programming and tech, business, lifestyle, industry. So, lahat, guys, I suggest, pwede nyo kayo mag-visit dito and i-browse niyo and tingnan niyo kung ano yung pwede nyong ma-offer din. For example, dito, ebook writing, for example, you are also, if you have the talent for that, diba? So, pwede kayong mag-click dito. For example, ito yung in-offer niya, I will ghostwrite you a fantasy, action, drama, romance story, diba? For starting at $40. Imagine that, diba? If you can write, diba? And you offer your service dito, and if may naghahanap na ghostwriter, for example, and then yon, may $40 kayo, diba? So, basically, yon, pwede nyong tignan kung ano yung ino-offer nila, diba? Dito, 5,000 words, ganon, eye-catching short story, ganon. So, if you have that skill, definitely, pwede din kayo mag-offer ng gig na ganito. And, diba? As you can see, it's $40 per yung gig na ito, yung ebook, diba? 5,000 words, and that's it. You have a $40 na, diba? $40, kumbaga, diba? So, yun, guys, yun. Madami pa dito. So, basically, yun. Maghanap lang kayo, guys, kung ano yung skill sets na meron. If you have, diba? If you have sa mga mahilig kayo sa video animation, you know, for example, and may idea kayo sa business, gano'n. So, yun, i-click lang din nyo, guys. For example, ito, virtual assistant, diba? So, yun. Madami nag-offer dito ng services nila, diba? Gaya na to, I will do some B2B lead generation. If you know those things, diba, guys? Pwede kayong mag-start ng career dito sa Fiverr.com. Ang nakaganda dito sa Fiverr.com is mabilis yung project, diba? For example, yung turnaround ng project, for example, natapos nyo na yung ebook, diba? So, you will be paid. Then, next client na naman, or pwedeng pagsamahin nyo yung madaming clients, diba? For example, yung isa naghahanap ng ebook, yung isa naghahanap ng logo, diba? So, pwede kayong mag-accept ng mga jobs dito. And, yun, so, just be sure na kaya nyong i-comply doon sa agreed time ng delivery of that project, diba? For example, after 5 days, matatapos nyo na yung ebook, diba? So, ganon. So, yung nakaganda dito is, 'di ba? Endless yung possibilities, yung opportunities nandito sa Fiverr.com. Yan. So, basically, madaming mga opportunities for students. So, yun lang ang kailangan, sipag at tiyaga, kumbaga, guys. So, gawa kayo ng accounts and yun, mag-apply kayo and yun,
hintay-hintay din, 'di ba? If may gusto tumanggap sa atin as their kung VA man, depende, 'di ba? So, 'yun. So, yung next topic natin, guys, so basically 'yon. Tapos na tayo, napag-usapan natin yung online survey, yung mga online jobs na pwede sa atin, 'di ba? So, next topic natin is yung mga frequently asked questions, guys, 'di ba? FAQs, kumbaga, 'di ba? So, basically ito yung mga commonly na tinatanong ng mga students, 'di ba? Na gustong mag-online job, kumbaga. Ito yung number 1 is, should I tell the employer that I am a student, 'di ba? Dapat ko bang sabihin? Sa online jobs kasi, guys, pag may interested sa inyo, usually is yon, you will have this face-to-face kayo sa camera, kumbaga, like pwede kayo mag Skype, ganon, or pwede kayo sa Fiverr, or depende sa Zoom, ganon. So, yon, you will have this interview with you doon sa client niyo, and of course, you will be asked some questions, diba? Of course, getting to know you, ano yung mga experience niyo, diba? So, basically, yung key lang dito is honesty, diba? Honesty is the best policy, kumbaga. So, if may mga tanong siya, diba? At least you will answer it honestly. At least he will know. For example, you're a student, 'di ba? And sa tingin niya kaya mo naman as a student, or pwede kayong bigyan ng mas flexible na working schedule, 'di ba? So depende. So yung nakaganda dun, guys, if honest tayo, 'di ba? At least yung client natin, they are well informed na student ka, and you have this, for example, yung available lang kayo like 2 hours in the morning, 2 hours in the evening, gano'n. So, they will also know your schedule if fit ka ba doon sa hinahanap nila na work, di ba? So, pag hindi kayo fit, guys, definitely hindi kayo matatanggap. So, yun, move on na po, Bisaya. Anyway, mag-move naman tayo doon sa iba. Yung iba, definitely, makakahanap din tayo ng clients eventually, di ba? So, yun. So, yung second question is natin is, madali lang ba makahanap ng online jobs? Actually, hindi siya madali, di ba? Usually, aabot pa yan ng mga 200 applications, or yun, bago may makakuha kayo ng interview, ganon. So, definitely, ano lang dito, guys, is try lang kayo ng try, di ba? Until may tumanggap sa inyo, until na mag-match, kumbaga mag-match yung skill set ninyo sa hinahanap nila na worker, kumbaga. So, yun, hindi madali, guys. Actually, nakatry ako before, onlinejobs.ph. Yon, medyo matagal talaga yung reply. Yung iba hindi nagre-reply actually. So, yon. Yung key lang daw dito, guys, if sa tingin niyo kaya niyo yung job description na nakalagay doon, applyan ninyo. Apply lang kayo ng apply, guys, kung kaya niyo yung job na hinahanap nila. And eventually magiging successful din yun, guys. May mag-accept, kumbaga. You will be interviewed, and if pumasa kayo sa interview, yon, ito-train kayo, and then you will get your first, di ba, online job. Yon, di ba? So, yon, try na tayo, guys. Huwag mawala ng pag-asa, di ba? Ano lang, sipag at tiyaga, di ba? Yon. So, yon. Next question natin, guys. Ano ba yung work schedule, di ba? Actually, it would depend sa client niyo, guys. For example, yung client niyo is in the US, di ba? So, medyo baliktad yung mundo, di ba? So, sa umaga dito, gabi doon. So, depende if virtual assistant kayo, guys. Definitely, it is given na kung gising siya, more or less gising din kayo. But there are other clients naman na who won't mind. Depende kasi sa work na ibibigay sa inyo. Like, for example, pwede naman yung more or less may pinapagawalan sa inyo na copy-paste, gano'n, yung mga products, mga items, ika-copy-paste lang, gano'n. So, madali lang yon. So, pwedeng kahit hindi tugma yung time zone, kumbaga, natin dun sa ating client, pwede din yun, guys, di ba? So, yun, depende. So, basically, if during the interview, di ba, tinanong kayo kung anong schedule na available kayo, you should tell the client, di ba, kung for example 6 a.m. dito sa Philippine time, yun lang kayo available hanggang 6 to 8 a.m. for example, because you have a class na from 9 to ganon, di ba? So, yun, you should be open, kumbaga transparent to your client na doon lang talaga kayo ng mga times na available, di ba? So, yun. Magkano ba ang rate, di ba? So, ito yung magandang topic, guys. Basically, more or less yung entry level, guys, nandun yun sa around $3 per hour kung hourly yung bayad kaysa, but depende din yun kung ano yung work na ipapagawa sa inyo. But basically, yun yung more or less pinakamababa, but yung iba, I believe na may
yung iba nag-offer ng mas mababa pa sa $3, especially pag wala pa tayong masyadong experience. So, yun ang nakaganda dun guys is i-accept lang natin hanggang yun nga magka-experience tayo. Pwede nating i-add sa ating portfolio kumbaga yung mga experience natin, na ganun yung rate natin. For example, we can start at $2 per hour, ganun hanggang after 3 months, diba? If nakita nung client niyo na maganda naman yung performance niyo, pwede kayong taasan ng rate, diba? So, yun. Ganun lang guys. Ano lang yung mahalaga dito is mag-acquire tayo ng madaming skills, kumbaga madaming experience, diba? For example, yon. Yung iba nga, I think mas mababa pa sa $2, yung iba mga $1.5 per hour, but tinatanggap pa din nila just to gain some experience so that sa next na mga jobs na applyan nila, may experience na sila and yon, mas familiar na sila doon sa task na ipapagawa. Yon. So, yung sa Fiverr naman guys, usually around $5 per gig guys yung bayad doon. So, 'di ba? So, yun yung nakaganda sa Fiverr. Kaya yun talaga yung medyo pinopromote ko is yung Fiverr because madaming gigs doon, madaming projects na pwede nyong pasukan. Kumbaga, and yung bayad sa inyo is per project or per gig, 'di ba? So, mas madaming projects kayong pwedeng gawin, 'di ba? So, mas mataas yung potential income natin. So, 'yun. So, yung mode of payment naman guys, usually through PayPal or Pioneer, 'di ba? So gagawa kayo ng accounts, but yung problem mostly sa students is it could be wala pa silang mga bank account, wala mga ID, ganun. So yung pwede natin gawin dito guys is we can ask, for example, our kuya who is working na, our sister, working na sister na, yun, sabihan nyo siya guys, or your mom or your dad that you are having this online jobs and they would require you to have this PayPal account. So, pwedeng sila yung paggawa nyo ng PayPal account, guys, diba? So, yun. So, yung name nila, PayPal, kanila yung bank account, kanila yung mga identification na hinahanap so that you can create a PayPal account and doon na ipapasok yung sweldo ninyo from your client. So, sa PayPal, for example, doon sa PayPal ng mom nyo, doon papasok yung sweldo ninyo and kayo na bahala ng mom nyo na diba? Yung mom nyo na mag-withdraw and of course, yan na yung bibigay sa inyo ng cash, di ba? So, yeah. So, yun lang yung video ko for today, guys. And if may mga tanong pa kayo about yung mga online jobs na pwedeng pasukan ng mga students, pwede lang kayo mag-comment down below and yun, sasagutin ko yung mga comments ninyo. Yan. So, ano pa ba? So, yun lang. Yun lang ang kailangan natin, guys, is yung sipag talaga, sipag at tiyaga, guys, na yun, yung try and try lang, wag tayo mawalan ng pag-asa. Eventually makakahanap din tayo ng online job na fit sa atin, 'di ba? Kung saan na yon yung skill sets nga natin is yon tugma dun sa hinahanap ng ating client or ng employer so that everybody happy. Yan. So, once again, my name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and thank you for watching and I'll see you again next time.